Dapat makita kamay para makita yung reaction. Ay, madali. Patingin na. Hulo. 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 Ano ba tayo? Hulo. Oo. Hulo. Hulo. Hulo naman sa... Ikaw, ha? Hulo na sigaw mo ito. Burp ng dagdakong tao. Hulo. Hindi mo na kailangan i-burp. Mag-burp lang siya ng kanya. Again, sorry. Ano na naman nakita? Play mo na kayo ni Daddy na. Sige, bihagik-hik ba? Sige na. Huy! Huy! Ikaw! Ikaw! Huy! Ikaw! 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 Huy! Ikaw! Ikaw! Ugay kayo ng bataan niyo. Ang katingin sa akin. Hindi mo nagawa. Paano jump? Ikaw! Hindi lang kagambak-ambak. Loon sa mga bataan eh. Sa mga nakaroon ng bataan eh. Kagambak-ambak. Ka-drugs on ka na ko eh. Ikaw ha, wala ba di kainom vitamins? Ni, di mo ipainom kanina. Kalimot ko. Painom ba daw karoon? Huy! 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 Hala! Okay. Ikaw, saan bataan eh? Eh, Sige na, sige na. chismis na naman yan siya. Tanga sa ito. Tanga sa laptop oh. Ibalulay ka na. Ha? Ha? Ibalulay ka na. Hey! Saan na? Ay! Psst! Psst! Ikaw ha? Saan bataan eh? Ay! Dali, paupuin mo, may paupuin mo. Nag-upo na yan siya alone. Kaya lang nagkakit-kit. Tripod man ang tawag niyan. Tripod position. Marunong na siya. Git-git ang tapo. Hoy! Ikaw ha? Hoy! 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 Hala! Hala! Tignan na sa camera ko. Nagpa-cute sad. Tsikahin din. Hala! Ikaw ang bataan. Sige na kayo ito mo. Mahuman na niyo. Marag basa na gud siya eh. Kilisa ng diaper be. Ganina pa ni ba? Libang. Sus. Sige na, tama na mami. Tama na. Bye-bye. Bye-bye na. Ikaw ha muna, ikaw ha. Ikaw. Ay! Ay! Uba! Ligaw mo! Ligaw mo! Ah! Pugsa niyo yung kubo! Huwag na ginapugsa! Ikaw ha. Ikaw ha. Sige na, baby.